2, 3. Angas oh. Marunong naman ako eh. Tigas nga lang ng katawan ko. Papaturo talaga ako kay Diego mamaya. Sosuloyin ko to. TikTok. 4, 5, Ano yung dikit mo? TikTok. Kamusta ka na? TikTok quarantine. Oh, Dikit mo yan oh. TikTokers ka pala pare. sino ko matuto? Oh pare, turuan mo kaya ako. Sige. Ito lang yan, pre, ah. Ano? Pag yan pinlay mong ganyan, ano? 1, 2, Adik na pare yan. 4, 5. Basta ganun lang yun, pre. Madali lang, pre. Ano may galing ba yun? Galing yan? Isla mo muna, sabi ka ganun ka. Tapos, Ganon? kagaya mo lang yung step lang pre. Yung idol ko yan. Man, 1, 2, wait pare. ganyan. Pare, punta ka sa bahay namin. Magpapaturo ko sa'yo ha. Ako, pre. Ha? Nakasama Sige, ko. mamaya na. Sige. Ako pa, pinakamagaling ako mag-tiktok sa buong mundo. 2 hours later. Unang gagawin natin sa'yo, isa sa bago natutunan ko, ano? Like a should. Tama ba? Basta, yun yung title niya, like a should. Ganito. First step natin, una magkakasama ng baril. Magkakasama ng baril, ganyan o. Pak. Yan. Tapos angat ang damit. Pagka angat ang damit, opa. Pagka opa, ninoy. Yan, ninoy. Tapos, ganyan. Ganyan ha. Galing. Takin ng buhay to. Pakahirap. Ano makain? Buti mga tropa ko. TikTok na lang, wala rin makain. Takin ng buhay talaga to. Ano pwedeng gawin? Bobo ko, bobo na ako. Takin na. Walang makain. 1 hour later. Bobo! Bibisa ka na, babanggaan lang. Gugutom na talaga ako. Ano makain? A few moments later. Ano kaya pwede kong gawin? Ina, walang laman. Gutom na talaga ako. Bobo! Huh? Muta ka pa. Bobo! Mabisi mo na ata. Kumain ka na? Ha? Ang buhay to. Sana magawa. Sige, sakal na dun. Sige. Ikaw, gusto ka na? Ha? Kain ka ba? Oo. Opo. Ay, masagot pa. Kumain na pala. Okay, gusto na kayo? Ha? Ito yung mga alaga ko, wala na rin makain. Buti pa to, mataba ha. Uy, may natira pa. Talaga naman. Kuya, bubusin yung kanin, di pa kami nakain. Doon kayo matulog kayo doon. Kunti eh. Ay, pare, tama. Gusto mo parang ito. Ito pare, nabubot naman. Ano ba yan? Turuan mo naman ako yan. Ito pare, magiganyan mo pare. Oh. Tapos gaganyan ka pare. Bubuhat mo pare, yan, ganyan. Papaka-quarantine. Yan. Eh, yan lang ginagawa mo. Ayun lang. Hindi ka nakain. Nakain Hindi ka din. nakain. Ah, patas yan. Ah, ganyan. Ito. Yan, ganyan pare. Yan. Yan. Yan, ganyan.
Get lang naman ako araw-araw pare. Tamang buhat na. Para pag, ano, ganun yung sa bahay nyo, buhat-buhat ka lang. Ganyan ka lang pare.